Magandang araw mga ka-online. Magdi-deliver tayo sa Sitio Dahog, Kahalahan, San Jose, Camarines. Dadaan tayo dito sa Tagas, then diretso tayo dun sa pinakabagong pasyalan dito sa partido, ang Dahog Boulevard. Doon tayo dadaan, diretso sa bahay ng kliyente sa Dahog. Para mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng Dahog, Kalalahan, San Jose, Camarines. Tara! So ito mga ka-online, mula dito sa Dakwilan, Salugon, San Jose, Camarines Sur, binabagtas natin yung kahabaan ng Salugon na Tagas Road. Napakaganda ng daan at napakaaliwalas ng daanan. Makiagi po nang dito tayo dumaan para mapabilis yung biyahe natin. Ito mga ka-online, pakaliwa, papuntang Kalawit and Kalalahan. Actually may shortcut din doon, pero ito kasi dinaanan natin papunta sa Tagas Boulevard, then diretso tayo dun sa pinakabagong attraction dito sa partido area, ang Dahog Boulevard. Ngayon mga ka-online, i-deliver natin itong Uratex Foam Original. Rush order ito mga ka-online kasi lampas alas 5 na. So siguro yung biyahe natin mga 10 to 15 minutes ando na tayo sa bahay ng kliyente kasi napakaganda ng kalsada yung dinaanan natin. Dire-diretso yung biyahe natin kaya mabilis tayo makakarating dun sa Dahog, Kahalahan, San Jose, Camarines Sur. So ito, andito tayo sa Tagas, San Jose, Camarines Sur. So diretso tayo dito mga ka-online para ang lusot neto yung Tagas Boulevard. Yan. So ito nga mga ka-online, andito na tayo sa Tagas Boulevard. Yung dinadaanan natin is papunta ito sa Dahog, sa Sitio Dahog, Dahog Boulevard. So ito mga ka-online, dire-diretso yung pagmamotor natin. Napakaganda ng kalsada, napakaganda ng tanawin. Yung kanan parte natin is yung Karagatan, Lagonoy Gulf, and sa kaliwa yun, kitang-kita dito yung Mountain of Isarog. Ayun mga ka-online, 5:40 in the afternoon mga ka-online. Kaya bibilisan natin yung biyahe natin para hindi tayo abutan ng dilim. Mga ka-online, kung gusto nyo mag-order ng Uratex Foam Original, message nyo lang po kami. Everyday delivery po kami around Bicol region. Online, andito na nga tayo sa Dahog Boulevard. So diretso yung biyahe natin mga ka-online. Ito yung continuation ng kalsada papunta sa Sabang. Hindi pa siya natatapos.
Yung sa kaliwa natin mga ka-online, mapapansin nyo, ito yung peryahan dito sa Dahog Boulevard. Ayun. Ang Dahog mga ka-online, sityo ng Barangay Kalalahan na sakop ng bayan ng San Jose, Camarines Sur. Ayun mga ka-online, papasok tayo dito. Andito yung bahay ng kliyente na pagdideliveran natin. Ayun mga ka-online, malapit na tayo sa bahay ng kliyente. Sakto, palubog na yung araw. Ayun mga ka-online, tapos na naman tayong mag-deliver. Maraming salamat po sa panunood. Mabuhay po kayo lahat.